Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay na bisag galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa, sugar-free, stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Kaibigan, sapat na ba ang kaalaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto. Gabay Kalusugan! Gabay Kalusugan! Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan! Magandang oras. Kumusta ho yung mga tigaon? Ayan. Lahat ng mga butika dyan ho sa may Tigaon hanggang sa may Goa, aba ay mabibili na ho ang ating mga produkto. Gaya ho ng Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ayan. Dr. M's Tawas para ho sa mga maitim. Huwag lang ho yung maitim ang budhi ha. Pero kung ang singit mo maitim, ang kilikili mo maitim, nangangamoy pa. Aba, Dr. M's Tawas ang kailangan mo kapag maligo ka, iyan ang gagamitin mo. Ano? At syempre para ho sa mas magandang, mas matibay na pagsasama ni Mr. at saka si Mrs. O ibalik ho yung kung kasal pa lang na halos hindi ho maghiwalay si Mr. at saka si Mrs. Ano? Kasi kung minsan kapag tumatagal ho ang pagsasama ni Mr. at Mrs., kung minsan parang wala na, ayan, wala nang gana. O ibalik ho ang gana, Parkoy, ha? Huwag kang pumayag na walang gana. Yan. Uminom ka. L-Max Food Supplement. Isang oras akbay o bago ang laban mo kay Mrs. Aba, itirahin mo na ha? Isang kapsula ng L-Max. Tingnan mo. Mamaya ang iyong kamay, aba, nag-iinit-init na yan, ha? At kailangan bagong ligo din si Mrs. O gamit yung atin ng Dr. M's Tawas para walang amoy ang kili-kili. Ha? Mas okay pa sa alright ang labing-labing kung walang masangsang na amoy, di ba? Iyon. Pagkatapos, anong gagawin? Pwede magkape ng Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix para sigurado. Ha? Sigurado ho ang ating health, especially ho sa mga may high blood. Ha? Huwag kong kalimutan, mainit ho ang panahon. Huwag kong kalimutan ang inyo pong mga maintenance medicine. At sabi ko nga, pwede ho kayong uminom, ha? Magkape ng Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. 36 na herbal ang nasa loob dyan. Naku po. Sabi nga nila, mas marami, mas epektibo. Tama po yan, di ba? Diyan ho sa may area, mga kababayan, ng Kabalanga. Ayan. Ang Dr. M's Tawas, L-Max at saka Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Mabibili ho yan ha? Sa Soda Pharmacy, ayan. Sa Chama Pharmacy, ayan. Family Med Pharmacy, Soda Pharmacy, Linda's Pharmacy, Winston Pharmacy at iba pang mga butika dyan ho sa may Kabalangaya. At saan man ho kayo naruroon dito po sa Bicol Region, sabi ko nga, hanggang Quezon Province, hanggang Metro Manila, mabibin mo sa mga butika. Ito pong atin hong mga produkto. Mapa L-Max man yan, mapa Dr. M's Tawas man yan, mapa Just Color man yan. At syempre yung pong atin hong pamosong kape ha. Ang hari ho ng mga herbal na kape. Kung ang pinag-uusapan ay sa dami ho ng ingredients niyan ha. 36 na herbal ang pinagsasama-sama ng isang doktor ginawang kape. Yun na, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Malaki ang may tutulong nito para mapangalagaan at mas magiging malusog ang bawat Pilipino. Yan! Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix ay meron din hong taglay na Goto Cola Extract. Para saan ho ba ang Goto Cola Extract? Ito po ay nakakapag-boost ng brain function. Ayan, pampatalino ika nga. Kaya saan ka pa? Lahat na andito na sa Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Meron pa itong horsetail extract. Ano ho ang benepisyo ng horsetail extract? Ito ho ay nagpapaganda ho ng pagtubo. Take note, pagtubo ng buhok at saka pagpapatibay ho at pagtubo ng inyong mga kuko. Aba, lahat-lahat na lang ng mga herbal na kinakailangan ho natin sa ating pamumuhay nasa loob na ng Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Kaya higop na!
mabibili sa lahat-lato ng mga butika at supermarket sa inyo pong mga lugar. O, dyan ho sa may area ho ng Libmanan, ha? Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix mabibili, mga kababayan, sa Butika Chama. Ayan. Saan pa? Mabibili yan sa Generica. Ayan, Libmanan Drugstore at iba pang mga butika. O, sa may Magaraw, Hello, RX Pharmacy. Mabibili ang Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. At siyempre sa Naga, available ho sa mga butika. Farmasya, sa Naga at iba pang mga butika. Bueno, wala na namang oras. Ako'y pansamantalang magpapaalam. Ito po niyong kaibigan, Jerry Dizon. Nag-iwan din sa magandang umaga sa ating lahat.